maganda naman dito kasi kung kailangan lang, kung concurrent resolution lang, hindi na kailangan ng magpapapirma sa mga senador, I'm quite confident that many senators will support it. And I hope that Congress will be open to it as well. Pag winay nyo, is it accurate to say na easier to pass yung bill yung senator since it's just 2020 compared to Senate Minority Leader Grillo, which is 2020, like December? Siyempre, I prefer it to be shorter, diba? Kasi siyempre, mas okay na may kasiguluhan na kung papasa o hindi. Eh, pag pinatagal mo yan, parang mas pinapatagal mo yung suspense, yung pagtulusan ng iba na ano bang gagawin ko, lilipat na ba ako, trabaho, o mamamalagi ako dito. Tapos syempre, kung ikaw ay namumuhunan, isipin mo, teka, maglalabas ba ako ng pondo para sa proyekto ng ulit? Kung hindi pa rin yung franchise ko, paano ngayon yun? Kung ikaw naman ang pinag-utangan, mababayaran ba ako nito? Hindi ba rin yung franchise? So, pag sinabi natin na apektado ang isang sektor, actually konektado lahat ng sektor sa ating bayan. Kaya, kailangan pag-aralan mo yung date of measurement. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.